Okay. Alright. Alright. Oh, alright. Oh. May nasa isip lang ako. Ano yun? Ito yun eh. Another day, another ride. It's Polar Ride. No, it's not my intro. It's Polar Ride's intro. Check his channel. Man, don't text while driving. It's dangerous. Text pa niya, ganun eh. Nakataas pa yung cellphone. Well, siguro para makita niya rin nasa harap. Pero mali pa rin eh. It's illegal na yung nagte-text habang nagde-drive. Oh man, I just cleaned my motorcycle. Woo-hoo-hoo. Holy crap. This guy, let's get out of this traffic right now. Oh yeah. What happened? Oh no. Ano nga ba yung sasabihin natin? Ooh. It's about my motorcycle jello. Pag-alala ko lang sa inyong lahat, si Jello. Si Jello po ang aking kasama kahit saan. Alright, back to what I am talking. Bahaba. Holy crap. Ay, nako naman, talaga naman. Si Jello, ang motor natin, ang scooter natin, ang lagi natin kasama, araw-araw to. Dude, araw-araw. Siya naghahatid sa akin, nagsusundo pa uwi at papuntahan trabaho. Oh, nakikita nyo, siya ang kasama natin sa motovlogging natin. Jello is a Mio 1, is a Yamaha Mio 1 scooter, a 2006 model. Yes, he's very old now. Pero although luma na siya, syempre napapanatili ko siyang parang bago lagi. At dito papasok yung pinaka-topic talaga natin. Diba? Kasi sometimes merong may times na feeling natin sa motor natin na bumabagal na siya, hindi na siya katulad ng bago. O ba, bibili ako ng bagong motor. Ganun tayo eh. Mga lang yung solusyon natin is bumili ng bagong motor, which is okay naman kung talagang kaya mo, diba? Pero sa mga hindi naman, may solusyon naman dyan eh. Unang-una, syempre, para mapanatili mong laging bago yung performance ng motor mo. Ay nako. Syempre ano yan, proper maintenance.
Una-una, kung kaya mo, mag-change oil tayo every month, kasama na gear oil. Or pinakamatagal ay 2 months, sabihin natin ng ganun. 1 month to 2 months change oil tayo, para syempre yung makina ng or yung mga gearings ng motor natin at still smooth pa rin tumakbo. Like my 12 years old Mio 1, still good running pa rin. Magkano lang mag-change oil, di ba? Kung kaya mo, kung alam mo naman mag-change oil, napakaraming tutorial dito sa YouTube. Search mo lang how to change oil, ganyan. Maraming lalabas yan. Or indicate mo yung motor mo, yung unit na ginagamit mo, meron pa rin yan, may lalabas dyan. So magkano lang ang langis? Pinakamababa, pinakamagandang klase, siguro 200. Diba, meron sa Shell yung Shell Advance. Pero depende sa kulay may kulay pa yung sa Shell Advance. I think meron pula, may dilaw. Pero merong mura doon yung I think, not sure pero yung yun parang pula. Mas mura yung pula sa dilaw. Nasa 200 lang yun. Or kung may budget ka ng konti, dagdagan mo lang 50 pesos or less, meron ka na Yamaha na pang change oil. So kung na-change oil mo na siya, kung na-change oil na, isang option na yung magpa-tune up tayo sa mga sanay, di ba? Magpa-tune up tayo kung kailangan. Magkano tune up? Nasa 150 lang yan. Sila nang bahala dyan. Pumili ka ng pinakamagaling na mekaniko ng motor sa lugar nyo, ito ka magpa-tune up. Minsan nakaka-vibes mo yung mekaniko, bibigyan ka pa discount, diba? Last tune up ko is only 150. And still yung pa rin yung ginalaw niya. Hindi pa ako nag-tune up ulit. Kailan ba yung huli? May 2 months na rin siguro or 3 months. It's only 150. Kung gusto mong gawing regular tune up, it's okay. It's up to you. Kung may budget ka, okay lang yan. Diba, at least napanatili mong maayos yung takbo ng motor mo. Well, kung kulang pa, syempre meron pa tayong solusyon dyan. Baka kung tingin mo bumabagal yung takbo ng motor mo, baka kailangan na palitan yung air filter or maglinis ng air filter. Pwede natin linisin yung air filter or palitan na ito. Air filter, magkano lang ba to? Nasa 100 pesos lang, dude. Sa amin dito, nasa 95 pesos lang siya. So, monthly, hindi naman, sabay ka to, sinasabay ko yun, kada change oil ko, nasabay ko na palit ng air filter. So every 2 months yun.
O hindi pa rin, dude, man. Still, pwede mong palitan yung spark plug mo ng bago. Oh crap, delikado yun. Pwede ka magpalit ng spark plug na bago. So syempre, para yung kuryente, takbo ng kuryente diretso, maganda pa rin. Spark plug, magkano? Nasa 100 pesos to 200, yung pinakamagandang klase. Pero hindi mo kailangan ng mga pinakamalulupit na na spark plug. Minsan nga yung mga ganyan ay sobrang lakas, madali rin masunog. So be wise, magbasa-basa ka ng review, magtanong-tanong ka din kung anong magandang spark plug. Lastly, pinakamadali sa lahat, keep your motorcycle clean. Diba? Pwedeng pwede mo siya linisin araw-araw o magpa-car wash siya araw-araw. Ikaw actually kaya mo naman yan Alam ko nagagawa mo linisin yung sarili mong motor. So kapag ka alam mo na marumi na, syempre linis na tayo, huwag natin patagalin yung dumi. Kasi yung dumi na yan, pwedeng sumiksik pa yan pagka nadadagdagan. Pumapasok sa loob, yung loob kakalawangin na, masisira yung motor mo. It's just a simple tip kung para mapanatili nating magandang takbo na ating motor. Hindi mo kailangan bumili ng bago. Lalo ngayon, dami ko nakikita meron bago, meron 2017 na motor. Tapos kailan makikita mo na lang bigla meron siya 2018 na motor ulit. Man, it's just a waste of money. Parehas lang naman ang feeling yan. Sabihin mo tumaas ang konti yung CC, ano meron dun, di ba? I don't care if I have 110cc only. I don't care if I have this old Mio 1 2006 model, all stock. Just maintain your own motorcycle, proper maintenance only. It will feel always brand new. So yun lang sa ngayon. Oopsie. If you like this video, please do like this video. If you have any comments or any suggestions, any questions, comment down below. Ugh. And if you aren't subscribed to our channel, please do subscribe to our channel right now. So now, man. So goodbye, babush.